Okay, so yan, kamusta na kayo mga bata? So before we start, let us first pray. So bow down our heads and feel the presence of our Lord's Prayer. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever and ever. Amen. Okay, so yan. A blessed day everyone. Good morning class. Okay, so yan. Kailangan ay masigla tayo ngayong araw dahil magdi-discuss ngayon si teacher. So mag-unat-unat tayo. So bago yan, bago tayo tumalakay sa ating diskusyon o ating tatalakayin, tayo muna ay kumanta. So, okay. Alam nyo ba yung kantang Magtanim ay di biro? Alam nyo ba yon? Yes, alam na alam natin yan. So, ngayon, sabay-sabay nating awitin ang Magtanim ay di biro. Magtanim ay di biro, mahapon na bago, di man lang makako, di man lang makayo. Karas ko'y nagmamahit, ewan ko'y nananamin, hindi ko'y nanginginig sa pagbabasa sa tubig. Sa mga pagkising, ang lahat iisipin, kung saan may pananim, may masarap na pagkain. Kaso ko'y nagmamahit, ewan ko'y nananamin, hindi ko'y nanginginig sa pagbabasa sa tubig. Halina, halina, mga kadiya, tayo'y magsipag una-una. Magpanibago tayo ng landas, para sa araw ng bukas, para sa araw ng bukas. Okay, so yan, sabi di ba sa kanta, tayo'y magsipag, unat-unat. Yan, kailangan tayo mag-unat-unat para mabuhay ang ating mga dugo. Yan, para ready tayo makinig kay teacher ngayong araw. So, kung nakinig nga talaga, titignan natin kung nakinig nga ba talaga. Ano ba yung diniscuss natin last meeting? Naaalala pa ba kung ano yung diniscuss natin last meeting? Anyone na nakakaalala kung ano yung diniscuss natin last meeting? Okay, saglit lang. Titignan natin ito. Okay. So, yan. So,
Last meeting, we've discussed about agricultural technology. That when we say agricultural technology, it is the application of techniques to control the growth of animals and harvesting vegetable products. So, last meeting, di ba, it is a broad idea. Diniscuss natin yung agricultural technology na kung saan it's a application of techniques, mga pamamaraan na kung saan, kung paano kontrolin yung paglaki ng ating mga alagang hayop, gayon din ng mga ating pananim. So, bago tayo dumako sa ating talagang discussion, so I have here something. So, makikita niya sa ating screen. So, nakasulat niya na, tell me something. Okay, tell me something. Maglalaro muna kasi tayo ng game. So, pinamagatang ito na tell me something. So, I'll be calling random students to answer what comes in their mind when they hear the word agriculture. So, ano ba yung pumapasok sa isip nyo kapag narinig nyo ang salitang agriculture, agrikultura? So, anyone who can answer? Okay, just comment your answers on the comment box. Doon ko na lang titignan. So, yan. So, yung iba, sumasagot ng sakahan. Yes, tama. Farm. Yes. Halaman. Okay, pananim, mga lupa, pampataba sa lupa, fertilizers. Okay, so yan, yung mga sagot nyo ay tama yan. Na pag sinabing agrikultura, yan, dun pumapasok yung yan, malawak na sakahan, mga pananim. Yes, tama yung mga sagot nyo. Okay, so bago natin talakayin, meron ako ditong inihanda ng mga salita na kung saan makakasagabal sa ating pagtatalakay. So, binigyan nating pagpapakahulugan ng mga salitang ito. Okay, ang unang salita ay tilling. Okay, when we say tilling, it is to prepare and cultivate the land for crops. Next, crop residues, plant material remaining after harvesting. Next, pulverize, reduce to fine particles, friable, easily crumbled. Clods, it is pronounced as clods. Clods, a lump of earth or clay. Okay, so yun yung mga salita na kung saan makakatulong sa mas lalo pa nating pag-intindi at pag-unawa sa ating tatalakay ngayong araw. So dumako na tayo dito. So, makikita nyo dyan, may mga larawan. Okay, sa unang larawan natin. Ano ba ang nakikita nyo sa unang larawan? Okay, you can comment your answers. Yan, mahusay. So, may mga sumagot na, yes, isang malabak na palayan, tapos may tractor, di ba? Okay, tama, mahusay. Pangalawang larawan, okay, obvious naman yung sagot natin, di ba? So, makikita nyo dyan ay may lupa. For the next picture, okay, dyan na. Makikita nyo. Ano bang nakikita nyo sa larawan? Maaari nyo i-comment ang inyong mga kasagutan. Okay, so, yan ay mga halaman, pananim. So, sa tingin nyo, mula sa ating mga larawan na ipinakita, ano ang tatalakayin natin ngayong araw? Alam nyo ba kung anong tatalakayin natin? So, may tractor, may lupa, may soil, may halaman, mga pananim. So, sa tingin nyo, ano ba ang tatalakayin natin ngayong araw? Okay, mahusay. So, our discussion is all about soil preparation. When we say soil preparation, it is a mechanical processing of soil so that it is in the proper physical condition for planting. So, inihahanda natin yung lupang pagtatamnan natin. Para ano? Diba? Para yung kailangan natin gawin yung lupa ay mataba. Ika nga nila, diba? Dapat yung lupang pagtataniman mo mataba. Para yung bunga ng itatanim mo ay ganun din, mataba din.
So, yon. So, next, tilling. When we say tilling, ayan. Di ba? Binanggit na natin kanina kung ano ang ibig sabihin ng tilling. So, tilling, other word for tilling is a cultivation or preparation of soil. So, tillage is the manipulation of the soil into a desired condition by mechanical means. Tools are employed to achieve same desired effect. So, yon, yung cultivation na daw nito, ginagamitan natin ng mga equipments or tools. Kasi, gawin nating halimbawa sa isang sakahan. Siyempre, ektaryang lupain, di ba? Yung pinagtataniman ng mga farmers. So, yon, isipin natin, kung mamanu-manuhin natin yon, yung pag-cultivate ng lupa, mamanu-manuhin, sa tingin nyo, posible ba yon? Yes, posible yon. Pero kung iisipin natin, di ba, aabutin tayo ng siyam-siyam kung mamanu-manuhin natin. Kaya, gumagamit tayo ng mga equipments at tools na kung saan mapapadali yung pag-cultivate natin ng lupa. So now, yan. Let's move on. So why soil is tilled? Bakit nga ba natin kailangan i-cultivate yung lupa? So we have here 3 reasons. First is to change its structure. Second, to kill weeds. And lastly is to manage crop residues. So unahin muna natin doon sa to change its structure. To change its structure. Why? Kasi 'di ba, isipin natin, kunwari yung lupa ay tigang na tigang, matigas. Sa tingin nyo, may tutubo ba doon na halaman? Mabubuhay ba yung itatanim natin, yung ipupunla natin? Mabubuhay ba doon? Siyempre, hindi. Kaya ang kailangan natin gawin, kailangan natin i-cultivate yung lupa para maging fine, di ba? Maging fine yung structure niya, yung texture ng lupa, na kung saan mas mainam ito pag taniman. Okay, so next, to kill weeds. Yung weeds dito, yun yung yung mga halaman na basta-basta na lang tumutubo. Yun yung ibig sabihin ng weeds yun. Hindi yan yung sinisinghot ha. So, yun. So, bakit nga ba kailangan natin tanggalin yung mga weeds? Okay, gawin nating halimbawa sa pananim ni nanay. Diba? Kunwari, may halaman kayo dyan sa bahay. Tapos sa isang paso, kunwari, ang tanim ni nanay ay orchids. Doon sa orchids na yun, sa paso, syempre, nandun nakabunga yung orchids. Tapos, pag tinignan mo yun maigi, may makikita ka doon ng mga halaman na hindi naman katulad ng orchids, basta na lang siya tumubo. So, tinatawag yun na weeds. So, kailangan natin yung tanggalin. Bakit? Bakit natin kailangan tanggalin? Kasi, yung mga weeds na yun, nakikiagaw sa nutrients, sa food, tsaka sa light na dapat makuha ni orchids. Diba? Nakikiagaw siya. So, kailangan natin tanggalin yung mga gano'n na nakikiagaw. So, next, to manage crop residues. So, kanina, nabanggit na natin yung crop residues. So, sinabi doon na yun yung mga natitirang material after the harvesting. So, yung mga crop residues na yun, nagbibigay din to sustansya sa lupa. Kaya, kailangan natin i-cultivate siya para ma-manage yung mga natitirang materials yun na crop residues. Okay, so next, let's now move on. So we have types of tillage. So we have primary tillage, secondary tillage, minimum tillage, and zone tillage. So isa-isahin natin yan. Okay, primary tillage. Objective of the primary tillage is to attain a reasonable depth of the soil. So, paunang cultivation. So dito, ang pinaka-objective niya is to attain a certain depth o yung lalim. Kung gaano ba kalalim yung bubungkalin, yung dapat bungkalin. Diba? So, yon. Okay, so next, the equipment. So, sabi ko nga kanina, hindi naman pwedeng manumanuhin natin, di ba? Sinabi ko kanina sa isang palayan, hindi mo pwedeng manumanuhin natin yon kasi sobrang tagal natin kung gagawin natin yon. So, kailangan natin gumamit ng mga equipments.
So for the primary tillage equipments, first we have this moldboard plow. So it is pronounced as plow. So its basic function is to cut, invert, and pulverize the soil up to the depth of 20 to 30 centimeter. So sabi ko nga kanina, may yung pinaka-goal nitong primary cultivation or tillage is to achieve a certain depth. So with the use of this moldboard plow, yun nga, um, yung desired length niya is kaya niyang bungkalin is 20 to 30 centimeter depth. So yan, makikita niyo sa larawan. Ganyan ang itsura ng moldboard plow. Okay, so next, disc plow. So this plow, it's more effective in breaking clods in heavy soils. So sabi nga natin kanina, di ba, yung clods, yung mga tipak-tipak na ng lupa. So using this disc plow, mas mainam siya gamitin o mas effective siya na pantibag ng mga tipak na lupa na ito. So yan, ganyan yung itsura ng ating disc plow. So para siyang plato. Okay, yan. Take a look sa ating picture. So next, we have the chisel plow, used to open the soil deeply without turning it over. So, ito naman, makikita natin sa itsura ng chisel plow, di ba? Meron siya mga patusok-tusok. Yan. So, it is used to open the soil deeply without turning it over. Hindi tulad dun sa moldboard plow, yung lupa ay pinapaangat niya. Dito sa chisel plow, nagaano lang siya, nagbubungkal lang siya, pinapalalim niya lang yung bungkal. Yan, take a look sa ating larawan. Okay, so next, the subsoiler. So subsoiler, this implement can penetrate to a depth of 50 centimeter to loosen deep soil and promote water movement and root growth. So kanina hanggang 20 to 30 lang ang kaya na bungkalin ng moldboard plow natin. But this subsoiler, kaya niyang magbungkal ng up to 50 centimeter na lalim. So mas malalim na hukay o mas malalim na pagbubungkal, doon di ba? It promotes the water movement. Kasi sa ilalim ng lupa natin may tubig. Yes, very good. So, and also, it also promote the root growth. So, pag malalim, yung kapit ng mga ugat ng itatanim natin ay mas matibay. Di ba? Yung foundation ng halaman natin, malakas ang kapit. Pag malalim ang pag-cultivate. So, yan ang itsura ng subsoiler. Next, we have the rotary plow. It can be used for fine seedbed preparation for vegetable production. So, makikita nyo, yan yung itsura niya. So, may bilog siya dito, pabilog-bilog siya, parang rotor from the rotation. So, it rotates it. So, yan. It is used for preparing the seedbed o yung paglalagyan ng ating mga seeds na pananim. Okay. So, now, let's move on with the secondary tillage. So, subsequent tillage in order to incorporate fertilizers, reduce the soil to finer till, and control weeds. So, dito na sa secondary tillage, ini-incorporate niya yung paglalagay ng fertilizers. Tapos, yung pag-change natin ng structure ng lupa from yung tipak-tipak na lupa, gagawin natin dito sa secondary tillage, gagawin natin itong mas fine, di ba? Mas pino, kumbaga, para mainam pagtaniman. And also, dito na yung sinasabi nating controlling of weeds. O yung pagtatanggal ng unnecessary na mga tumutubong halaman. Okay, so we also have equipments for secondary tillage. So we have harrows, used for a great variety of purposes, such as
preparing seedbeds, and covering seeds. So, yan. Meron tayo iba't ibang types ng harrow. So, let's move on with this harrow. So, it pulverizes the soil, breaks clods, kill weeds, incorporate organic matter into the soil, and mixes soil amendments. So, ang daming purpose nito ni disc harrow. So, yon. Pinupulverize yung soil o ginagawang mas fine, mas pino yung lupang pagtataniman. So, binibreak niya yung mga tipak ng bato. And also, it reduces the weeds or, tinatanggal yung mga weeds. And also, incorporate organic matter into the soil and mixes soil amendments. So, incorporate organic matter, doon na yung sinasabi nating fertilizer, na kung saan i-discuss din natin yan sa mga susunod pang talhayan. So, yan. Yan yung itsura ng ating disc harrow. Yan. Para din siyang plato. Pero, di ba kanina yung disc plow natin? Parang manipis lang siya. Pero dito, makikita mo, makapal siya yung ating disc. So, next, we have the spring-tinned harrows. So it is a satisfactory to light tillage with little surface penetration. Example, sand, sandalone. So itong spring-tinned harrows, ginagamit siya sa mga light na lang. Kumbaga, malalambot na lupa. Yan. Mas satisfactory siya dun gamitin. Kasi, nagpe-penetrate lang ito sa mga, malalambot na lupa. Example nga natin dito yung, kunwari, sa mabuhangin, yan, sandy, sandalone, o maputik. Ganyan yung itsura ng ating harrow. Okay, so next, we have the spike-tooth harrow. So used to pulverize cloudy soils in friable state. So, ganun din siya. Ginagawa ding pino yung lupa para mas mainam pagtaniman. So, ganyan ang itsura niya. Spike. Diba? Patusok-tusok. Okay, so next, rollers. Main objective of rollers are to consolidate the soil, crust, clods, and smooth the surface. So, yan yung pinaka-objective ng ating rollers. Ayan nga. Is to consolidate the soil, crust, clods, and smooth the surface. So, siya yung nagpapatag ng surface. So, makikita natin sa ating larawan. Okay, makikita natin sa ating larawan. Yan. Roller siya. Ganyan yung itsura. Okay, so next, we have the minimum tillage. Okay, wait lang. Bumalik sa umpisa. Okay, we have the, tapos na tayo sa secondary. And now we have the minimum tillage or conservation tillage. When we say minimum tillage, it is use of cropping system with minimal tillage. This low water movement which reduces the soil erosion. So dito sa minimum tillage, kumbaga minimal lang yung pagbubungkal ng lupa or pag-cultivate natin ng lupa. Why? Because its purpose ng minimum tillage is to slow the water movement para maiwasan natin yung soil erosion o yung pagbuho ng lupa. So kaya minimal lang yung pagbubungkal natin. And lastly, we have the zone tillage. So, form of modified tillage which only narrow strip are filled, leaving soils in between the rows untilled. Agitates the soil to help reduce the soil compaction problems and to improve the soil drainage. So, dito naman sa zone tillage, dito na yung gumagawa, dito sa zone tillage, yung paggawa ng drainage. Diba? Pag nakakita kayo ng ng sapalayan, meron doon parang mga kanal, diba?
So, yan yung sa zone tillage, yung pagkukultivate doon. Now, saan? Doon dadaan yung para sa irrigation natin o yung pagpapatubig natin sa ating mga tanim. So, yan, very good. So, doon na-classify, na-identify na natin yung iba't ibang types ng tillage. So, yon, tapos na ang ating discussion. Did you understand our lesson ba? Yes, kung naintindihan nga natin. So, ano-ano nga ulit yun? So, our topic is all about the soil preparation. And we have 3 reasons why we need to till the soil. So, we have to change its structure, to kill weeds, and to manage the crop residues. Am I right? So, yon. And we also have the 4 types of tillage. We have the primary tillage, secondary tillage, minimum tillage or minimal tillage, and lastly, the zone tillage. Na kung saan diniscuss natin yung mga equipments na ginagamit. Kung talaga nga namang naintindihan ang ating diniscuss. So now, you are to answer this. You are to comment on the comment box. So direction, identify what equipment is described. So, yan. Iko-comment nyo or isisend nyo yung sagot kapag nasagutan na yung 5 questions. Are we clear? So now you can answer. Okay, so yan. So now let us check if your answers are correct. So for number 1, used for great variety of purposes such as preparing seedbed and covering seed, the answer is harrow. Okay? Number 2, the answer is rotary plow. Number 3, used to open the soil deeply without turning it over. Okay, the correct answer is chisel plow. Number 4, the correct answer is the disc plow. And lastly, used to pulverize cloddy soils in friable state. The answer is spike tooth harrow. Okay, so makikita ko sa comment section, madami namang nakatamang sagot. So, mahusay. So, ayan. Dumako na tayo sa ating pangkatang gawain. So, I will group your class into 4 groups. Each group is given 5 minutes to make a drawing that shows the cultivation of soil. So, kailangan niyo pakita yung masining na paglikha na ipapakita niyo yung pag-cultivate ng soil. So, afterwards, one representative will explain your work. So, we have here things to remember. So, kailangan natin gumawa ng tahimik at i-maintain ang organization ng grupo. For the rubrics, 10 points for presentation of work, 10 points for drawing, 5 points for cooperation, 5 points for organization. So, cooperation and organization, makikita natin yan sa gawa nyo kung nag-cooperate nga ba ang lahat. Kung may pagkakaisa nga ba kayo ng idea. Kasi kailangan nyo mag-brainstorming sa iguguhit nyo. A total of 20 points. So, yan. So, you may now start your task. So, okay. So, mahusay. Ang unang pangkat ay nakakuha ng 20 points dahil nasunod nga nila ang mga ating pamantayan sa paggrado. At gayon din naman sa ibang grupo, mahusay ang inyong ipinakitang drawing o larawan. So, bago tayo magtapos sa ating tinalakay, ano nga ba ang na-realize nyo nung tinalakay natin itong soil preparation? Ano yung mga na-realize nyo? Yes, di ba? Napakahabang proseso pala yung pagtatanim. Nasa paghahanda pa lang tayo ng lupa, pero ang tagal na. Kumbaga, ang dami ng proseso.
wala pa tayo dun sa pinakapagtatanim. Diba? Pagdadaan pa natin yung paglalagay ng fertilizer, yan, tas pagtatanim, pagpapatubig sa halaman, na kung saan, di ba, yung mga farmers ginagawa yun. Napakahabang proseso yung kanilang pinagdadaanan. Di ba, kung iisipin natin, yung mga farmers, grabe yung pagsasakripisyo nila. Di ba? Nagtatanim sila, kahit nakakalungkot lang isipin na yung presyo ng ating palay ay napakababa. Na kung saan grabe yung pagod at hirap na isinasakripisyo ng ating mga magsasaka, meron lang tayong maihanda sa hapagkainan. Without our farmers, di ba, wala tayong kakainin. Kaya dapat we are very grateful to our farmers nung saan, ayun nga, grabe yung sakripisyo nila. Kahit na yung katumbas na nakukuha lang nila ay nakakalungkot man isipin na gano'n, mababa. Bilang estudyante, ano ba ang maaari niyong gawin? Paano niyo mapapakita na kayo ay grateful sa ating mga farmers? So yan, tama, di ba? Pag tayo'y kumakain, dapat walang natitirang kahit ano. Diba? Ultimo, butil ng kanin, dapat inuubos natin yan. Kasi yung hirap na inaani ng ating farmers, sa pamamaraan lang man na yun, ay ating masuklian. Kailangan di tayo nagsasayang ng pagkain, lalo na ngayon tayo'y may kinakaharap na pandemya. Yung iba, wala ng trabaho, wala ng makain. Mapapalad pa rin tayo dahil sa araw-araw na ginawa ng Diyos, meron pa rin tayong kinakain. So yun, di ba? Napakahabang proseso ang ginagawa ng ating mga farmers. So dapat hindi natin sila minamaliit. Tayo ay pantay-pantay. Okay. So now, ayan. Let's evaluate if you really learned something. So I have here questions, 3 questions. So answer the following question and explain it briefly. So na-discuss naman na ni teacher. So siguro ako na masasagutan niyo yan ng maayos at ng tama. Okay. Bilang pagtatapos, bago yan bibigyan ko muna kayo ng assignment. So A, cut a picture of different equipments used for tilling and paste it on your notebook. So yon. Pwede din kayong mag-print kung may printer kayo sa bahay. Yan, mag-print na lang kayo and cut it, then paste it on your notebook. And next, read and study about fertilizing and conditioning of the soil. So, fertilizing and conditioning of the soil will be our next lesson. So, be prepared. So, you need to study your lessons. So, okay. So, yun lamang. Doon lamang nagtatapos ang ating discussion. So, goodbye everyone. Thank you.